Check, check, check. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Check, boy. Check. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. No. Wait ako. Check, check. Copy, copy. Have I got? Sending rally force. Fine. Papupunta doon. Supply box located. Move to secure. Ano yung pala, hindi na ako sasama. Alright, lads, let's get it done. Oo nga. Next objective located. Moving on enemy. Next objective located. Vendor mark. Kuha na yun na tol. Scab. Tracking contract objective. Ano mangyayari? An enemy team is hunting you. Stay alert. Tawag dito dyan. Manapili. Tara, lolo na natin. Ano mo rito? Drop inbound. Edge. Contract complete. All supply boxes located. Eh, nandun sa mukha ni Lee. Friendly UAV overhead. Ammunition box. Meron kaya? Wala tol. Ito, pera. Okay. Pera. Ah, kulang. Lang ba? Kulang pa yan. Does anyone need this? Yan na, dyan na. UAV. Pera, pera. Gas is inbound. Tap ko na. Una tol, magdodrone ako. Ah, drone ka. Sige, sige. Kasi ako ni Bakti wala dyan. Wala po. Have I got? Don't bother. Don't bother. Ano ako ba? Kailangan kaya? Rapper. Tama mo. Baba.
Dito lang, Kapulan natin, sir. Tara. You lost the enemy trackers. Brother. Kotse dito, dito. Good kayo. Naglo-load out. Naglo-load out. Ayun, dito sa ano. UAV overhead. Target marked. Send it. Ang dami ah. Copy. Cluster strike away. Sa loob, nasa loob. Down, isa. Isa pa. Ah, shit. Setting charge. Crack, crack. Eh. Apak ako ng tae. Dito pa. Ay, puta. Sa itaas, bro. Then, Ah, meron pa? oh, meron pa. Meron. Down na. Ah, down na. Ay, hindi pa pala. Udah to, hindi. Likod. Ayop na yun, no? Meron pa ba? Team pa. Ah, nag-airstrike. Kaya ang pera to. Ah, Kaya ang pera. nag-airstrike. Hindi ako yoy. Ah. Plunder cash here. Pera. Chopper, ha? Jumper. Sa baba isa. Tara, mali yung ginawa ng bumaba. Bala kayo dyan. Enemies in the area. Enemy vehicle. Bala kayo. Ang round lang. Ano. Mid caliber here. Enemy UAV overhead. Pila ka bala. Pila yoy. Nabuhay sila. Malapit lang yung dinrapan nun ah. Malapit lang, malapit. Kapit nga lang eh. Nasa buy station sila. Bumili sila. Kunin yung bounty. Kunin yung bounty. Tapos namamatay. Someone go get that. Kunin yung bounty, ah. Kasi, Send them up. Bounty target is up. Yes, wala pa bounty. Down. Okay. Friendly loadout drop. pero alam mo yung iniisip niya siyempre ano. Bounty target is down. Well done. Alam mo yung iniisip niya. Alam mo yung iniisip niya siyempre. Yes. Ba? Gas is closing in. Loadout Relocating to the sila. safe May power din yun. Meron pa ba? Kaya na. Request recon Wala flyover. lang naman. UAV entering the AO. Buwan na lang naman. Isang buwan na lang naman, malapit na. Loadout to. May loadout. UAV ako tala. I'm out on get back. Get out of their UAV way. mo tol. Ah, pera oh. Plunder kit. Pa rin Meron mo lang. yun. Be advised, UAV is bingo fuel. Pa rin mo yun. I'll drive. Eh, Ito saan ba pa tayo? rin mo. Tara, gusto ko. Kaya tayo na. Ito tayo, load. May loadout. May kailangan sa may loadout. Ha? Friendly UAV overhead. Dito na. Send them up. Ano, iwas tayo? Patayin natin. Maglo-loadout yan. Sa bubong. Eh, what? Down one na bumili. Nag-loading kayo bro? Suray. Down. Ayun, ang buhay yan. May armor box ako. May armor kayo. Closing in. Wala. Meron ako ng armor. Meron pa. Pa, kompleto pa. Oh, ghost tayo muna. Ghost. Ano ba yun? Team wipe? Hindi. Hindi. Kabili pa siya, kabili. Kaya may loading pa dyan.
Ito yung ano, Farah, ano, pag gusto mong gamitin. Ano yan? Farah ka na? I-invite si Aggravator. Uy, may bumuhay dito. Enemies in Ay, sa buy station. Disregard last. Basta ma... The mark. Pa-deliver UAV mo ako, rito. UAV ako. Friendly UAV overhead. Dito na. Hostile spotted. Dito may isa galing yung binili On na. my way. Kaya nila Lumapag yan. dito. Oo, lumapag dito. Kano kaya pa-deliver dito? Ano yun, dito. Okay, moving. Ikaw na lang mag-deliver, hintayin ko. Ikaw na lang mag-deliver, hintayin ko. Ikaw na lang mag-deliver, hintayin ko. Ikaw mag-deliver, hintayin ko. Total. Oh no, nice. Meron pa. Ano ba, isa pa, sa likod ng bahay. Ayun. Nice one. Ay, daily. Isa ako, be. UAV tol, pa UAV. Tol, money ah. Pressure. Ang ganda ng para. Friendly UAV overhead. Kinuha mo yung Farah ko. Oo. May armor box ako ah. Kailangan ano. Kita. Ay, tama yan. Farah ko na yan. Ginagamit eh. Oh, may kalaban dito. Dito, open. Mark on the grid. Let's go. Copy. Meron din dito. Destination marked. Yan, bababa na yan. Open pa ba sila? Kita mo na tol. Patol. Ikaw lang sa mapa. Dito siguro maliliit. Move on my waypoint. Oo, Ah, doon, may kailangan sila. naglalaban niya rin. Sige, Saan sige. sa purple? Destination marked. Sa gitna na pala tayo. Almost eh. Pag diretso natin yan, sa gitna na tayo. Oh, kailangan natin makuha yan. Ayun, ang buhay isa. Oh. Tapos sa bundok tayo tol. Recon yata yun eh. Tayo. Recon. Recon. Disregard. Uy! Bota! Oh. May trap eh. Ay, tayo na naman. Daming Tayo tayo naman. dito. Lalaban dito ah. Trap natin eh. Right ba tayo, right? Ay, left, sorry. May kalaban dito, sa harap natin. Kailaban dito na sa harap natin ah. Right lang tayo. Copy. Marking waypoint coordinates. Gas is moving in. New safe zone. Oh, located. Recon, nagre-recon niya. Ayun oh. Ayun, nagre-recon, tara. Setting rally point. Yun ba yan? Dito. Yan yun si Mark ko? Sakto yan? Save lang bro, nakapwesto yan. Di ako sure kung dyan ah. Dito sa bahay. Ano? Left ng bahay. Saan? Nice. Wait. Ah, mag-isa lang? Kaya lang. Oh, wipe lang at wipe na eh. Ay, Gas is inbound. Enemy UAV overhead. puntok tayo dito. Moving. Okay. Tayo natin yung bilog tol. Magit-git natin yung mga taas sa likod. Get to the safe zone. Tayo sa puntok. Tabang buy station. Ah, ano?
Yun lang. Madadaanan natin. Hey, I'll take it. Ano yan, tipirin natin yung money natin. Tira tayong 4,000 pambuhay. Oo. 800 pa ako. Para if ever may mamatay sa atin eh. Meron ha. Ito. Target spotted. Doon sa taas. Ang police station. Ilalam nandito ako. Oh, yun yun, meron. Balon. Acknowledged. Yun, ito na. Dito. Moving. Sa likod ng police station. Area. Oo. Ilalam Saka na nandito. daily. Ton mo lang dyan. Enemies in the area. Lang. Meron din dito sa puno. Mark pa, Mark. Enemies in the area. Dito Gabi. din. Kita nyo? White truck, white truck, white truck. Friendly precision aircraft inbound. Your teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to deploy. Ah, fuck! New safe zone located. Ang Tang ina. Teammate has been cleared from bumalik the pa eh. Hindi namatay sa cluster. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to deploy. Para. Like, doon ito. Ilan teammate mo? Yung mga baril yan, tol? Team up. Baril yan. Yung baril yan. Meron. May loadout siya. Park ako. Body armor here. LMG. Launcher rounds here. Launcher rounds here. SMG here. Pwede pa siyang bilhin sa sa gas mask ako. Ay, wala. Walang pera. Walang pera yung namatay. Teammates in the gulag. If they survive, they Ay, can nasa gulag pa redeploy. pala kayo eh. Nice. Inbound. Kanya loads. Boxing. Your teammates done. Kaya Return sabi Returning ko to na. base. Get to the safe zone. Station dito eh. Vendor mark. Kanan tayo. Request recon flyover. UAV entering the AO. Tao sa Your gilid. teammates Putang ina, hindi ko napatay. to base. Setting rally point. Marking waypoint coordinates. Tao dito. Vendor mark. Lalim tayo ng bridge. Be advised, UAV is Someone bingo go get fuel. that. RTB for resupply. Kaya ba dito? Destination marked. Go get Meron ako. Ayan dito. SMG here. Hello. Assaulting target. Regard. Inga. Sa lubong niya. Good.
Shit, gastol ah. Nakakyat. Hindi ko makakit. Uy, nalaglag ko pa. Ayun. Get this done. Sharp. Makakit to. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy Tambay UAV leaking, eh. overhead. Kaya sa amin. Kapit yan si Jer. Loadout drop inbound. Close. Sobrang lapit ni Gago. Andun na sa nagkakapit. Ah, may Kalaban siya. karaban. Sabi niya ata. Patay. Patay na siya dyan, patay na siya dyan, patay. Sana eh. Pag marami eh. Ba't ako makapasok dito eh? Ang eh. Enemy UAV overhead. Ah, naglolo. Ay, nag-loadout bro. Pin, sa likod. Ayan na. Kagos Harap nyo na. niya. Oh, harap, harap, harap. Ay! Tang inang hindi ko. Wala akong visual kanina. Sabarit. Nice bro. Close. Nice one. Nice, nice. Wow! Oh, shit, nasa gilid. Ah, dalawa pa. Sama niya. Ayun. Ah, ah. kasamahan niya siguro yun, no? Oo, dalawa pa. Ito, kasama niya. Yun no? Ang ganda naman nito. It's Bugly. Salamat, Idol Bugly. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Warm-up's done.
Time to kick this off. Battle Royale. Scavenger contract located. Scavenger contract located. Cancel that. Cancel that. Solo flight. Atin ba to? Wala sumunod ano? Wala, malapit. May pupunta dito. Ay, may kumuha na. Gagi, Dito, dito dito, na wala ako. Umiwas siya, mukha. Okay lang. Umiwas siya, tol. Supply box marked. Deng, tumutok. Doon isa. Doon mo pupunta siya. Nice one, bro. Doon, dalawa. Good pa, likod mo pa, pre. Likod mo. Ayun, Oo. oh. Ayun na, ayun na. Nice one, bro. Grabe na yun. Meron pa ata? Meron pa ba? Si Jigs bro yun. So, Papa kong chat. Oh, dito ba? uy, may isa pa. Tara, tara. Have I got? Shit. Alis na. Kasama niya, tol. Isa lang yan. Next objective located. Your teammate has entered the gulag. Surviving Hanap earns them redeployment. Papaload sa Icong TV. Papang chico. Babo. Ito pa lang yan. Buhay pa rin si Aiko. Tulo ko yung headset ko. Objectives updated. Move to the next location. Teammate redeploying to the AO. SMG over here. Patay na yun, tol. Patay na yun, tol. Oo, pinatay na. Yun, okay na. Nakakarinig na ako. Contract complete. All supply boxes located. Pwede na. Edge ka na. Defend the mark. Nice na ako, tol. Body armor here. Body armor here. Gotcha. Ay, thank you, Icong. Hello. Kailang nagdito si Icong. Gas is moving. Defend the mark. Scavenger contract located. I will Lalo, get in the lalo air. tayo, tol. Alright, message. I'll take shot. Laseng na ba? Laseng? Oh, shit. Why? Down, down. Be advised. Friendly position air. Move to the next Isa area. niya.
Down niya yung dalawa. Down niya yung dalawa. Isa pa. Dalawa. Bagsak, bagsak. Ah, hindi pala, hindi tol. Dalawa down. Kaya na tala, on the way. Break lang pala. Ikutan ko. Okay, ready to move. Kaloob sila. Loob na hacker. Yung tarap to. Assaulting target. Tatlo na lang yun. Kalayo. Napakalayo ko naman. Patay yung isa, patay yung isa. 6 squad yun. Oh. Tol, teka lang ha, teka lang. Ay! Diyan, teka lang. Down. Ay, isa. Dalawa na lang yan. Sana akong bala. Meron dyan. Tangin na yan. They'll fight for a chance to reach. Saan pa ng bala. If you survive, you earn your freedom. What's the fight here? Tuluyan mo na ito. Patay na. Nice. Pero pa. Patay na pala yun. Oh, may basketball. Nice. Dalawa pa yan sa loob. Nice. Fight's begun. Ayun o. Ay, doon sa left side. You can practice your aim while Left side, you open. wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-played game. Ito na lang. Let's Your go. teammate Ay, got a proper puta, sorting. nalikod na Send pa. in them home. Right side. Pasok. Roger that. Pay attention, you'll be out. Bili ka muna tol, para hindi masaya yung pera tol. You're up next, mate. Get ready. Salamat sa tip, idol. Thank you tol. Shit. Gusto na lang yan. Listen up, Tignan natin. soldier. Win here and you Nabusan return lang ako to ng the bala front line. kanina eh. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this Alis ka na, fucker tol? out. Hindi, recon mo tol. Sige. Uy! Sa akin. Teka lang ako dyan. Dula. Wala. Ano mo? Stand by for redeployment. Baba ka rito, ano? Pigs. Dahil loot dito. Pwede ko bang balikan yung loadout ko? Ah, hindi pala tayo nag-loadout. Oh, hindi tayo nakaload. Patay na naman sa'yo. Nanaginip. Wala palang pwedeng balikan eh. Primary objective accomplished. Recon is secured. Kuling ko yung heli ah. Load up tayo. Reloads. Tuloy-tuloy na to. Helicopter. Balik tayo ulit doon. Ah, meron ng libre ah. Eh, pala loadout eh. Kunin muna natin yan. I'm out. Let's get back in. Public shutdown. Gas is closing. Get to the new safe zone. Highlights. Paparilin sa load on. May bumabaril na. I got shotgun. Uy! Oh, shit. Yun ang highlight. Ano nangyari? Tangin ang sakit sa may Rocket kahoy launcher tol. yata. Di sa kahoy. Ay, sa kaway. Tangin. Highlights. Highlight yun. Highlight yun. Sumabit. Di pa kasi pinano ni Mayor yung ano eh. Mga kahoy. Step kasi. Oo. Uy! Nice. Yes. Very nice indeed. Nice. Hey, found a helo.
Bakit nandyan yan? Ba yan? Bakit? Baka kalaban yan. Mabit. I'll be the pilot. Anybody need this? Mabilis. I'll fly it. Ang ganda ng helicopter ah. Ganda nga eh. Papapintura ko lang. Pipintura lang ba? Your teammate has been designated as a high-value target. I'll fly Guard it. them at all costs. Uy! Putang ina! Grabe ka! Snipe yan. Mabaril pa rin. Naghang na. Walang audio? Problema yung audio.
Pera ko. Sana naglolo ko tong key. Hindi ko may drop. Naglolo ko. Naglolo ko keyboard ko. Ayaw. Ayaw? The fuck? Hindi ko ma-drop pera ko. Magana yung tab ko eh. Bigyan nyo na lang yung pera sa akin. Kumuha ko, Lods. Kumuha ko. May audio ba ako sa inyo? Naririnig niyo ako? Oy, sa likod, sa likod. 113. Ano, 107. Down. Ano, walang ba? Eh. Nag-drop ba kayong bala kanina? Hindi ko nakikita. AR, AR. Ayaw din sa'yo? Lolo ko rin eh. Ayaw gumana yung tab ko. Ha? Okay. Paano ko makuha yung pera? Paano nyo makuha yung pera ko? Ay, sige, sige. Ito, pambili. Ako, bili ako. Bigyan niyo yung pera ko kasi hindi ko ma-drop yung pera ko.
Moving on enemy. Marking waypoint coordinates. Drop heading your way. Ghost natin, oh. Bumili rin Ah! dito, tol. Hostile spotted. Tara, punta natin. Dito, tol, ito sa akin. 4 na sila, ah. Ay, mali. Dito ako sa may tumalon. May kalaban din sila. Oo nga eh, kaayos ko lang eh. Daily, dito. Nice, pa. wipe. Kalaban pa. Ibang May kalaban siya. Saan, bro? ito rito. Have eyes on. Mas station dito. Gas is moving. Lalabas na. Pinag-kotse. Down. Nice. Tara, load up. Ghost. May tumatama sa ano, sa tower yata, tower. Tower. Bakit ang pwesto ko? Huwag nyo tirahin. Sa loob tayo ng parking. Shit. Nice, Dixie. Try mo na pa rin ng ganun. UAV overhead. Sniper. Hold down Eh! ako, tol. Let's step ako. Tayo. Ano ba yun? Meron sa ano? Sa Tower, source to tower. Hindi, Sa baba, dito. sa loob ng parking. Saan si Ay, shit. Saan si Daily? Taas ako, One. tol. Gas is inbound. Saan? Safe zone. Thank you. Punta tayo ng lalim. Tara, diretso tayo dito. Meron dyan, Jer. Dito na. Jer. Jer, dito tayo. Naglo-loadout pa. Nice. May daanan ba dyan? Jer, dito tayo. Wala, Jer. Wala. May balat, may finish. Ito pa. Sige, tol. Ammunition. Siguro lanan. Bro, open tayo, tol. Open tayo. Baka lumipat pa sa atin eh. Mag-right. Bahala, Daily. Got gas moving in. Balik daw tayo. Balik tayo dun sa may tower. Oh, ito na. Oh, balik tayo sa may tower, bro. Balik tayo sa may tower. Pero na, mas maraming taguan dun. Mas maraming taguan. Ayun, ano? Mas marami tayo. Si tower. Ayun na. Marking waypoint coordinates. Kaya lang masyado tayo open dyan eh. Oo. Oh shit. Sige, dyan lang kayo, tol. Dyan lang kayo. Sige. Ayos yan. Uy, dito na. Ito. Second door. Oh, patay ako. 25 remaining. Dito. Have eyes on. Jer, huwag ka dyan, Jer. Open ka, Jer. Open ka dyan. Dito ako. Mine. Over. Gas is closing. Get to the new safe zone. Sige lang, Jer. Dito lang. Ayun, Jer. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Throwing stun. Sa taas mo pa rin, Jer, ah. Losing ground. Sa right mo. Kaya mo, ngayon patay. Huwag mo naman lumabas, Jer. Mamaya May last mask? minute. Oh, wala. Wala akong- Minute na. Last minute ka lang. Last minute ka lang lumabas, Jer. Tama ka, traffic. Oh, nice one. Plate up, bro. Ang enang yan. Patay ka. Please.
Nataranta ang pucha. Tatlo ba sila eh? Pucha, kung may mask ka, ubus yun, brother. Pwede pa akong magtago sana sa dulo eh. Kung may mask ka. Ayaw pang gumana yung tab ko. Salamat sa panonood, Icon TV. At saka mga tip. Professional tips. Sige po sila. Sinong ano? I expected to. One down. Oh, yun no? Sila pa nanalo tal. Sila pa nanalo. Kompleto pa yata sila eh. Pangit ng ano? So, Yari. Ang pangit ng gitna, no? Open na open. Walang taguan. Naunahan tayo. Nasa tower ang tumambay. Pero hindi silang nanalo eh. Yung mga nasa kabila eh. O pa tong ano kanina. Hindi ko maibalik yung audio po. ano na yan? May napindot ako. Taka lang, taka lang. Yan ako. Kano naman yung tab ko sa ano. Yung sa'yo kanina gumagana yung tab mo? Jigs? Hindi gumagana. Ayaw Hindi ano? ko nga mababa yung ano, Ako rin eh. kayong dalawa. Parang nahack tayo dun ah. Partida yan. Hindi ka rin. Ah, Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Laban dito. hindi pa dito. Happy 4th. 4th of July. Tutukan na. Tutukan na. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Tutukan na. Warm up's done. Time to kick this off.
The 4th of July. Ano? Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Yun yun lang, Lods. Get to the safe zone. Eh, Does anyone need this? Over here. I need it. Yan ba tayo? That high value target is mine. Okay. paboritong. Ano natin? Meron na. Wali. Rockets are up. Get to work. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Magana na yung tab ko. Akin din. Oo, akin din. Knock tayo yun eh. Partida daw, Jer. Oo. Wala akong nakuha ang pera. Kahit Tara, isa. ugutin natin ito na sa kabila. Go get that over. Adobo. I just ate. Ayun na, si Taz. Target spotted. Wala ako plates ko. Target spotted. Target spotted. Hindi ko pa nilot yun, Jer. Mark. Ay, hindi pa looted? Purple. Laban sila dito eh. Raras na sila. Sino? Huwag ka na eh. Yayabang yung mga yan ah. Loaded? Oh, okay. One enemy. Hostile. Hostile. Wala. Saka na daily bro. Hacking pa si Daily niyan, ha? Oh, sumusugod ba yun? Tinang yung kanina eh. Move on my waypoint. Yeah. Second floor. He's in the area. Papa pala. Second floor. Yun. Enemies in the area. Meron din dito. Dalawang team yan. Oh, wait. Magkabilang building ah. Nice, nice, nice. Patay na yung isa. Pero pa sa kabila. Hindi ka nga Kabilang building. tumama. Destination marked. Eh, meron dito, second floor, second floor. Move on. Contract Destination marked. failed. Your teammate took a dirt nap. Patay na isa, ha? Your teammate's in the gulag. Uy. If they survive, they can redeploy. Losing ground. Ay, gagon, dito pala second floor, nakatambay. Wala yung tao dito. Uy, wala akong bala. Oh, tang-inang yan. Teammates in the gulag. If they survive, Palaging ganun. redeploy. Kakalimutan kong mag-reload. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their head. So is a well played. Wait po. Nice. There's a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. Patay na yung isa dito.
Patay ko na isa. Down lang, down. Oh, saan na yan? Mag-isa na lang yun. Putang ina, tumama. They're RTB at this time. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Sort them out. Sabay base lang niya dyan. Dito. Dalawa yan, daily. Dalawa yan, tol. Ako lang ako. Gave them a proper. Stand by for redeployment. Dalawa pa? Dalawa yan. Lumabas yung isa. Nandito yung isa. He's in the area. Contact. Ano isa? Hello, bro. Isa na lang. Lutang ko na lang tong isa. Oh, puta na, wala na pala yung campsite dito. Sa taas. Kapi-kapi. Nasa bunker ah. Blade, blade. Bunker. Pamark Daily pa. flight. Mark ako. Plate, plate. Nagtago sa ano. Punta na ako dyan. Uy, nag-load out. Tatlo pa pala yan. Dang. Dami. Dami ba? Ilan pa yun? Tatlo. Gata. Huwag ka na dyan, Jigs. Kaka-loadout lang yan, bro. Naloot ka ba ito dito? Ano, loot ko na yan eh. Ayun ah. May box. Rinig mo yung box. Ayun tol, may box tol. Ayun, may box. Contact. Huli ka isa. Pag-journey. May kalaban pa dun eh. Ang inang yan. Farmland na lang ako ah. Buti hindi ako napatay nun. Nahabol ako eh. Kaya nga eh. Hello. Partner na rin tol. Sa jar. Dito jar. Dito Jigs. Dilote dito Jigs. Cargo. Wala palang akyatan dito. May truck. Cancel that. Layo ng inikutan ko eh. Ka dito. Meron dito. Move on my waypoint. Enemy UAV overhead. Cancel that. Uy, pwede na pala. Iwan kayo ng pera, tol. Sige, punta ako dyan. Malayo si jar. Malayo si jar. Friendly loadout drop on the way. Aid station located. Arrive on track. Baka makaipon ako dito eh. Di ba kaya ibon si Jigs dito tol? Gas is inbound. Marking new safe zone. Jerbuto. Daktil. Iwas kasi ako dun sa ano. Lao. Jigs may pera dito. Lao. Pwede ka pupunta dyan na sama. Pera dito. Jigs. Move on Ha? my waypoint. Saan, tol? Sige, may Oh. pera dyan sa Enemy south. Pahin UAV mo. overhead. Check mo Ako? na. Lao. UAV. Ay, tatlong box to ah. Mag-ghost na tayo. Mag-ghost na tayo dyan. Ay, di pa ako nag-ghost. Ito sa mark ko tol. Mark. May ano dito. Copy. Ingat lang ah, ingat lang. Clear na ba doon? Backup muna dyan. Clear so far. Para makakabigyan. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Ay, It's oo. alright. Boosted na ako, bro. Ako hindi pa, hindi pa. Tara, sama tayo.
Kami tira-tira pang hindi na loot eh. Roger system Eto, deployed. tulad nito, tira-tira. Truck ka lang. Para ano ka tol. Gas is inbound. Regroup tayo. Ay, may threat ako. Ang inang yan. Saan ka? Dito lang, punta ko dyan. Dito na sa akin. Down yung isa. Ha? Yung tira ko. Nakafocus sila sa akin. I'm taking fire! Ta. Oh, paano to? Di Wala na akong matay. plates. Dalawa. Ang ina. Meron pa sa likod. Enemies in the area! Come outside. Tayo ni Jigs. Ay, isa tol. Gago, isa tol. Yung clown. Sige, likuran mo ano. Oh shit. Oh shit! Likuran mo Jigs. Hindi nila alam na dyan ka eh. Dito na sa akin. Ah, dito na. Sumugod na. Pero ako makatakas. Wala. Allied cluster strike. Ay, gago! Ang enang yan! Shit! Dalawa? Oh shit! On the line. Fail Is lang yan. Warm up. Skin off.
yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Scavenger contract Battle located. Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Here, I need it. Chicken na. Scavenger contract located. Chicken na to. I'll take that. Tara-tata. Hot drop. One team. Sa garahe ako muna. Sa scabbage sila. Kuna na natin. Yun na natin. To. Your teammates in the gulag. If they survive, they Tayo natin bro, tayo natin. Kaya nakuha ko. May dalawa. Saan? Uy. Southwest. enemy UAV overhead. Yun yung isa. Isa pa. Movement! Your teammate is redeployed. To, baby. Ilan pa yan? Isa. Moving. So yun yun. Your teammate is in the gulag. Dalawa pa to. Dalawa dito. This is the gulag. Gago, may kalaban din sa akin. Redeploy. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Nakuha nyo yung scav? Listen up, soldier. Win here and you return to the Kalaban front dyan, diba? line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Nice stun ko pa siya. Your team can still buy your back if they have a To. Wala nang buhay. Ang inan to, dalawa na naman sila. Magkasama. Lang palang pera, gagi. Repositioning. Nagalaban ka ba dyan? Dalawa yung pumatay sa akin kanina eh. Uy! Puta, tapos gilid. Nakita na.
God. Tracker siguro. Nice. Oh, nice. I like. Tamp na te. Tuloy mo na yun. Uy! Gagay! Tarantad! He counted. Lang iya. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pili na mga lods.
out. Heading this way. Good, good boys. Recon Gaming. Train? Oh. Matras to, ay, hindi. Enemy soldier in. I'm taking fire! Be advised, enemy precision airstrike inbound. Na-down ko lang yung isa. We're in the gulag now. Fight to our redeployment. Ang ina. Bagsak sa gulag ah. Tulag. Gulag lahat. Fight's ready. Get ready to fight. You're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this. Watch out! Wow. Yeah, we're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Yeah. Sino kumuha ng ano, Recon? Sino kumuha ng Recon dun? Di ko alam. Ako. Ano, kailan ba lang natatapos? 30. Ay, ewan ko. Wala nakalagay. Oh, wala. Yung circle nakalagay 20. Wala eh, iba to circle eh. lang din nakalagay sa akin. Pantayin nyo na lang yung scav. May isang oras pa yan matapos eh. Wala eh. Hindi pa din mo para... Mark some gear. Galaban pa nga. Talaga naman. Laban sa kanya. Magdamalas ka nga naman. Ilan yun, Lods? Ilan yun, tol? Isa lang nakita ko tol. Isa lang. Ako bumili. Little. Sino sa taas, tol, ah? Hmm? Copy. Sino sa taas? Kailan tol? Kinuha yung ano? Scab dito? Oo, kinuha nila ano? Oo. Ah! Kampera oh. Okay. Nalampas ng kampera. Uy, puta may kalaban na nandito bro.
Right. Sila pa rin buong team. Kalaban sa likod. Uy! Uy! Uy. Dalawa pa? Ay, may malayo pala yung Ah. kasama niya. Ang team yata yan eh. Ay, sila rin. Kalat sila eh. Hindi, May ibang team. hinahabol lang ako. Ibang team, meron. Kalat. Dami. Ito nakabuhay ang isa. First wave ba yan? O hindi? Layo-layo rin yan. Does anyone need this? Light vehicle here. Yung lapit na. Lapit. Lapit na rin yung gas. Mabilis. Ang bilis ng gas. Mabilis nga eh. First wave yata eh. Sayang yung mga loot. Patay na yung gas. Oh. Uy! Talagang hinintay ka ba? Anong ginagawa ng mga yan? Damay. Patay din sila eh. Patay din sila. Last game. Last game. Last game dito. Sige. Putok bukas. Ha? Putukan mamaya. Tukan mamaya. Kan barbecue. Tsaka Martes. Panalunin na natin to. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Tagal na hindi naka-chicken ah. Enemy hero! Hostile Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
fast. Get to the safe zone. Hindi nyo na. Maswerte. Got a vendor if you need gear. Okay. Let's go. Meron na, meron na. Bangko na, bangko. Bangko. Hostile rocket. Your primary objective. Bounty target identified. Sa taas. Slot the target. Punta ka bounty. Pumunta dun sa ano, buy station. Kalaban. Sigurin mo ba? Wait lang. Tara, Dito ito na ako si Bailey. station na ba? Station ako. Buti na dyan si ano. Papag Renny. Bounty na lang. Sinuntok ko eh, malayo pala ako. Ipang long range yung suntok ko eh. Punta kami sa bounty. Parang dito Sige, sa bahay, ah. abangan ko dito sa baba. Sa taas yung bounty. Next one. Nice. Loadout? Relocating. Oh. Buy station identified. Out. Got some cash here. Sana all. May plates ako daily. Grabe. Tol. Setting explosive. Oh, money. Money. Pakidrop yung mga plays nyo pag ano. May Pili ammunition. Eh, mayroon ako to. Oh, sorry. shit. Shit. Ay, Oh my nice, god. nice. Sorry. Ayan. Sarap mamaya. para may bala yung mga kalaban mamaya. Uy, gagi. Enemy UAV overhead. Saan tayo sunod? ID to most wanted contract. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Sa Frozen Lake yata. Got a Bounty vendor pa if ako you need eh. gear. Swanty po. Meron dyan, sigurado. Oh, mayroon dito. No visual pa ako. Losing ground. Reloaded. Uy, Uy, meron. may snipe ha? Parang galing dito eh. Mark the target. Moving. Ayun Sa na. mark. Blue, purple, mark. Disregard left. Tara, loot natin itong baba. Sige. Loot nyo. Ikaw yung ano, hinahunt. Oo, loot nyo tala. Ay. Iwanan nyo ako. Tara, dito tayo. Ano ha? May tae ha? Ayun oh. May nag-loot na Malute. rito. Looted na. Ayan, nakapag-load out na ha. Meron yata dito. Moving. Pag-load out na. Disregard last. Uy, Meron 42 meters. South. oh, sa harap, Jer. Yes. Nakita ko. Sniper pa nga. Yan, napunta sa ano, west. Dito na sa atin, Jer. Papanik. Halika rito. Dito sa harap natin, dito. Enemy UAV overhead. Location marked.
Ay, may pushing na dyan. Sige, sige, abang ako dito. Enemy UAV Saan dyan? Dito, overhead. dito. Ay, dito! Putang inang yan. Pindot ko yung grenade ang pucha. You're in the gulag now. Fight to Ilan end yung tol? deployment. Buong team, tatlo. Dalawa. Tatlo yung nakita ko. Dami. Ay po. Listen up, soldier. Ah, Win it load out and na nga. return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Bro, I just lost. Nah. Stand by for redeployment. Ang layo ko naman. Loot ka Sa na left side mo, lang tol. dyan. Left side. Left side mo. Does anyone need this? Left side. Dun lang. Left Layo side, ng left side. pinanggalingan ko. Your teammate Uy, gagi nung na ano. sending them on. Ah. Your teammates done in. They're returning to base. Your teammate is redeploying. Stand by. Supply box marked. Secure the package. Diyan na pala yung gas. First wave din, tol. Shit. First wave yan. Sasakyan ko, sasakyan lads. Hindi kayo. Hindi kayo makabili. Uy, sa itaas to. First wave pa, puta. Nasa taas ka pa? Hindi, dito na. Sunod mo. Aid station marked. Ah, malapit na pala yung circle. Sana downtown pa yung na-end. Support the contract. We Yes, lost the objective. Loadout drop inbound. Aid station marked. Uwe, no? Gas is moving in. Safe zone Dalawa pa located. yan. Eh, meron pa. Yung dalawa. Ayun, pwede Palutin. dalawa. Ang tama, may loadout. Ang layo. Dropping money. Sige tol, sige tol. Plunder cash here. Kunin ko, kuha lang ako Kinuha niyo loadout ko. loadout? Sige, pupunta rin ako doon. Loadout ako. Loadout ako. Uy, may kalaban. Saan? Kaya lang, mas mabog eh. Drop kayo sa may loadout. Does anyone need Bounty this? contract Does identified. anyone need this? Gas is moving. Page ka, ano? Get to the safe zone. Roger on bounty contract. Go flights, daily flight. Ay, meron ka na.
Generator. Buy station Does anyone identified. need this? Never mind. Enemy UAV overhead. Enemy team is tracking your position. Kunin ko ba ang bounty? Sige, sige. Bounty target has At been least may marked. pang Fill up. UAV. Stadium Wala pa akong tayo. pera to. Bounty ako. Bigyan ko pera sa inyo. Ang daming pera. Buy station identified. At nakapak pa ako ng tae. Paho. Enemy UAV overhead. Ba't ako sa buhay? Yun, layo. Enemy UAV overhead. I'm driving. Buy station identified. Enemy UAV overhead. Ano tayo, Ghost? O tayo na lang natin yung ano. Ghost ba? Ano, kayong bala. Pwede ako. Enemy One UAV get here. overhead. Oh shit, may sniper. Headed your way. Saan? Sniper ha, sa harap lang, sa harap. Hindi ko alam kung nasan. Trophy system deployed. Yun ang... Kaliwa. Banda rito. I got small cow here. Movement! Target marked. Tracker 3-1, good copy. Strike inbound. Shots missed. Papasok kasi sila. Nice. Meron pa? Ito. Gas inbound. Safe zone relocated. Enemy cluster Ay, strike incoming. daming airstrike ah. Magsaktol, dalawa tal. Saan, pamark? Wala na, patay na. Ano, hindi ko nakuha yung loadout ko. Ito. Assault rifle. Tol, may satchel pa dyan, tol. Safe. You lost the enemy Nasasal flag. sila? Ayun na. Uy, Wala yung tira-try ko lang. Contract. Thank you. SMG here. Gusto nyo bumili ng UAV nyo? Saan yun? Wala ko yun. Ba't mo recall to? Does anyone need this? Gas is inbound. Bounty target identified. Slot the bastard. Bili tayo tol. Selfie. Buy station identified. Hindi kaya abot.
Si Granny nakastop. Patay sa gas. Yan ang DC. Hindi. Nag-reply lang Eh. ako. Oh, sorry. Ano? Buti sinabi mo. Yun, na-buff na yung ano ko. RAM 7 ko. Selfie Para lang. ka na tol. Selfie lang din ako. Palote dito. Shit. Eh, sobrang Kaya nga katagal. Perjix. Kaya nga Perjix. Eh di abot. Kulang 100. Ito meron ako. Kaya Perjix. Layo mo to. Parang may bumagsak sa ano sa Ray. si Jigs na lang ang walang selfie. Ito Jigs oh. Bigay ko na 100 sa'yo. Copy. Perjix yun. Copy cash drop. May bayad. Di pa looted. Diluted. Gas is moving in. New safe zone located. Saan tayo? Kaya na natin yung castle. Yung munition box Para- ako. Kaya natin. Contract time expired. We lost. Karga na kayong bala. Hindi lang natin Meron, castle. kompleto. Kompleto Kompleto ba? ba? Kompleto ba? Sige, mamaya na. Bounty contract Sige, may identified. Bounty target is up. Let's get it done. Ayan, yung naglalaban kanina yun. Naglalaban dito yun. Oo nga eh. Late na ng circle. High ground tayo. Moving. Ay, wala palang high ground to. Dito tayo. Relocating. Ito yung low ground eh. Tuwa natin yun. Oh, low ground. Palote tol. Gas is closing in. Paloted na. Diba? Place has been looted. Never mind. Stay sharp. Yung iba yun. Gas mo so. Ako, wala pa akong gas mask. Gas mask. Oh, may tao. Yung iba lang. Down. Be advised. Friendly Sa precision bus station airstrike kanina, di ba? inbound. Namatay. Ito, daily. Meron pa sa baba. Oh, meron pa sa baba. Wala nang buhay ito. Ay, sa may bahay. Sama pa? Uy, ito. Sa likod. Nice. Oh, shit. Saan? Di ko alam kung saan bumaril. Sa likod ko yata. Sa bahay. Sa likod yata natin eh. Ay, gago. Nagali pa ako. Dito, bro. Bahay. Pakiputukan. Inbound. Visual. Truck. Saan? Sa amin tol. Yan na, patrap nabangga yan. ako. Wala na akong bala. Fuck. Kuha isa. Nice. Meron sa pinagaling natin sa may bangko sa taas. Safe zone located. Sa big building.
Shit! Dali pa ako dun. Abutan. Putang ina, nasa building. Oh, sa building bro. Dili, halika na ito, Dili. Takbo. Eh, Sa kanan nyo lang yung bounty, building. Sa bahay. Bahay, Dili. Pero, Heading out. tao dyan sa building ah. Oh, yun yung bumatay sa dalawa nating kakampi. Yun, oh. Nasa open, oh. Solid work. Ito. Down yan. Tumataas yung par. Hindi. Pero dyan, tol. Taking direct fire. Right tayo, right. No choice. Right tayo. May sniper ka din, tol. Paralo mo yan. Laton. Oh, may kalaban sa bahay, sa purple. Nice. Dami, Nice, tol. Sigurin nyo. Ah, may kasama. Darap. Git. Tayo. Mga hayop ko. Andiyan ang Papa Jerry ah. Yan ka lang sa bato. Bili ka muna, tol. Yun, Bili ka muna. Uy! Hindi na kaya po. Naipit. Ipit. They hit us hard that time, but we'll settle the score. Isa pa. Not valid. Isa pa. Not valid. So close. Tulang pa. On fire si Jigs, ah. Wala, nakaano na ng pwesto. Sundan ko na si Daily. Hi everyone. こちら them in the water if they fall overboard. ロープは波や風で海にことをフォーセールとかジブと言います。Next, I'm unfurling the front sail. Front Okay, so I'm gonna put the engine. It's you need the muscle. Okay, you can pull up here. Like that. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. What? Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to Diyan the tayo safe mga ladies. Got a vendor if you need gear. Buy station confirmed. Nothing, that's Clear to engage all targets. Load out? Ay, hindi pa pala. Ano na? got some body armor here. Tara, loadout tayo. Tara, loady. Loady. I need that. Kaya last na, loot ko lang itong bang. Plunder cash here. Ay, kulang pa. 500. Sorry, nasa akin. Ayun ka daily, 500. Hindi kalaban ako. Nakuha na kayo. Kapay ba, Brel? 500 to. Daily. Oh, daily out Daily, tol. 500. Shit, Copycat. diba? Kailangan nila location natin yan. Friendly loadout drop on the way. Pili ng bala. Bala. Enemy team is tracking your position. Bounty na nga. You know. Enemy UAV overhead. UAV na. May scabby pa. Friendly UAV overhead. Shh. Daming scab sa superstore. Need this. Disregard last. Head now. Git-git natin total sa storage. Head now. Pupunta na yan dito eh. Just na eh. Gas is inbound. Bili na yan. Mark the target. Repositioning. Shit. Doon na, doon. Ano, tatlo. Sa gas station na sila. Repositioning. Allied cluster strike inbound. Fire station. Get to the safe zone. Meron doon ka? Enemies in the air. Wala. Meron akong down. Nice. Wala akong bahala. Putang ina. Okay. Uy! Sniper. Enemies Gas in the air. station. Sniper si Superstar. Oh. Down ako Station. Oh, Ay, shit. tumalon ako, tol. Doon kami. Oh shit. Ako dyan. Kaya na.
Taas yan tol ah. Talubungan niyo ako. Ito, Jigs. Inom ka muna, Jigs. Inom tayo. Tara. Wala akong ganyan ah. Ay, wala. Ang patagal buhay. I've got you! Pasok na tayo. Yung din yung na-down ko eh. You're safe. You lost the enemy trackers. Heading in. Scavenger contract located. Recon contract ready. Disregard that. Laban siya. Jer. Ha? Laban ka, Jer. Wala. Supply box Barilan din. identified. Marking location now. Dyan. Bye Best ka, bata. station. Buhay. Polluted dito. Objectives updated. Move to the next location. Grabe na agad. Papatayan dun sa taas. Contract updated. New objective identified. Dalawang team. Down. Down yung dalawa. Movement. Sila buhay ko. Bala po. Nice. Supply box located. Movement. Loadout drop headed your way. Uy! Gas is inbound. Marking Ilaban ka? new safe zone. Maaari. Gana ko. There. Sento, sento laban mo. Pwede sa harap ko. Ito. Dalawa. Target spotted. Movement. Your teammate has entered the gulag. Okay, isa pa tol. Pwesto. Down ako, Jigs. This is the gulag. Survive Ah, and redeploy. Safe ako dito. The fight is begun. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed squad. Meron pa ba? So, meron pa tatay. Gusto mong mag-loadout sana eh. Sa loadout meron. Loadout sa galing. Okay, loadout muna kayo. Ghosted na ako. Fight started. Pumunta siya dito, tol. Right, you're next. Your teammate got a problem Galing. sorted. We're sending them home. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Harap. Ay! You got roughed up in there. We're bringing you home. Nice. Pampas akong puta. Your team can still buy you back if they have the cash. Let's head for the safe zone.
Diyan lang tol, sa loob. Makbo. Wala akong bala. Basag yan, basag na basag yan. Frag out! Siguro nyo lang para hindi siya makaporma. Mag-advance yata siya. Uy, uy! Uy! Ay! Oh! Dahil na. Nakadaan. Mag-isa lang yun. Mario. Siya yung pumatay sa amin din eh. Wala akong bala rin. Hilit pa. Malaki atraso. Malaki atraso niya sa atin yan. Hanapin natin yan. Hanapin niyo pala. Nasa right mo, Jigs. Sa base niya, sa right. Sa right pa rin. Nasa right, pinaka-right. Papunta sa base mo sa right. Right. Oh! Ano lang yan? Doon pa rin, tol. Nice! Hey! Hirap! Kailan mo na, Jigs. Saan tayo? Tayo eh. Scav. King ka na. Scav King. Nga! Pass ba? Wow. Anyone need this? Light Pro- vehicle pro- here. Oh, may scav. Ay, may scav dun, no? Ay, wala pala. Wala na. Light vehicle. Does anyone need this? I'll take disregard blast. Dami Disregard King blast. dun. Light vehicle here. Dropping to the AO. Be advised, your teammate has been marked as a high Si value Bat. target. Keep him secure. Supply na to. Vehicle here. Ganyan to. Vehicle here. Moving. Sky mo sana yung ano, kotse. Maliit. ATV. Para ma-extra ng kotse. Nasa array sila. Saka sa ilalim ng tulay. Wala palang tulay.
Jigs lang malakas. Ayun, no? Wala pa bang loadout? Thank you. Dulo tayo tal, dulo. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Buy station Yeah. identified. Does anyone need this? Sige, bounty. Kunin ko muna yung bounty. Head down. Ako lang kuha to. Bounty target identified. Nasa likod lang natin. Tara, sa buy station. Dulot muna tayo. Magbabarang lahat sa bahay, sa kabila, sa kaliwa. Pahinga mo pera. Ako nabibili. Dito. Plunder cash here. Pare, bilis at papunta sila rito. Saan tol pa saan? Bilisan natin mag-loadout para malabanan natin. Money. Money. Diyan na, malapit na. Kulang. Kulang tol, kulang. Ikaw, kailangan natin pera na Jigs. Tapon, Pinili kayo ng ano. tapon mo dyan sa malayo. Bounty Konti. target is down. Well done. Hey, may pera. Friendly UAV overhead. Di pa ako nag-ghost ha. Push na ako to. Pabili ako bala. May pahinga akong pera. Ito. Shit. Vendor Yan na. You need equipment. Enemies in the area! Mark some gear. Mikot. Dun sa pinin ko ah. Dun sila manggagaling. Dito, hindi. Umikot. Enemy UAV overhead. Movement. Apat yan. Heading out. Movement. Gas is closing in. Relocation Papasok tayo ng safe konti. zone. Tol, paboy ako tol. Putang ina. Putang yung lumabas. Eh, tang enang yan. Ay! Subo. May ibang team sa likod. Not valid. Not counted. Not valid. Play natin si game niya. Hirap sa labi ngayon. Labi. Di tayo yung nakaporma lang. Dun sa ano. May parating din sa kabila. Mayroon din.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Clean shot. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Ito na yan. Ito na yan. Ito na yan. For the road. For the road. Road. Yeah, for For the road to success. For the road. For the road. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Scavenger contract posted. Aga ko ah. Meron. Relocated. Meron doon? Meron. Pero sa bunker sila. Bunker sila. Eliminate all targets in the AO. Supply box fire. Secure Oh. the cache. Sa bunker. Doon sila bro eh. Sa bang. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. I'm taking fire! Yung plates ko dun ah. Decoy. Decoy. Ito meron na dito tal ah. Saan tol? Ito dito sa akin. Naglalakad. Ako dito sa purple, sa kabila. Sa bubong, sa bubong, sa bubong. Sa bubong, ano lang. Tara doon sa ano. Ito nakirit sa akin. Overhead. Ang uy! Dito na pala. Dalawa. Sa baba. Oo, sa under the bridge. Sinusundang papunta dyan. If you survive, you earn your freedom. Tinapasan nila si Jigs. Hindi nila alam na dyan ka. Putik! Tatlo! There's a fight kicking off. You can always have a go at your guys while you're waiting. Choice words will smash their mugs with a well-placed stun. Fight starting. You're up next. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, Doon pa? Meron pa? Tatlo yan? Buong team. you're up, soldier. Now go sort this fucker out. Go back to the front line. Bunker pa ba? Sakay baba. Galing na sila dyan eh. Kaya Ako- hindi ko alam kung babalik pa sila.
teammate is redeployed. Stand by. Contract updated. New objective identified. Gas is moving. Hanap ko sila eh. Kababa na kayo? Di pa. Sa baba na si Daily. Contract updated. New objective identified. Daily, andito sa tulay ah. Ito. Copy. Dalawa yan. Tatlo. Nice. Primary objective accomplished. Nasa tulay pa rin, buha pa rin. Ilalim ng tulay, Daily. Down. Ay, isa sa taas, isa sa taas. Ay, pababa na isa, pababa na. Down isa. Naku, Down isa. ito bago. Isa pa. Basag, basag, Sorry, basag. bro, layo ko. Akong bala. Meron pang paepal sa likod. Repositioning. Wala nga baril ko. Meron pa doon Nasa sa... dulo na ng tulay. Nandun pa rin sa ilalim, sa ilalim, sa ilalim. Hindi, sa'yo na, sa'yo na, sa'yo na. Sa'yo, Ayun na sa'yo, Granny. Oh, sumusugod sa'yo. dalawa. Oh. Sa baba ng tulay, sa baba ng tulay. I'll be driver. Sniper. Sa baba ng tulay, tol. Sa baba ng tulay. Ayun oh, sa right side mo to. Danny. Ang ina na dito. Kakamp. Sa ilalim. Yung isa. Yan oh. Eh, walang buy dito? Shit. Light vehicle Bili here. mo na isa. Uy! Puta ulo agad. Nag-rush na. Drive. Let's move. Trust na lang. Dalawa pa pala yan. Wait lang, wait lang. Wag open siya. Sige, ito. Ayun na, ayun na. Patayin mo muna. Harap na. I got movement. Ito na. Moving up. I'll Ayos drive. ka na. I'll drive. Let's move. Ayun na. Oh, shit. Kailangan dito. May hinihintay nun, mag-heal. Naririnig pa kasi yung pag-heal, ano? Oo. Dapat hindi na eh, no? Ah, dapat. Sa totoong buhay, hindi mo na maririnig eh. Aray-aray na. Aray na lang ang mano. Aray! na lang. Kung lagyan ng mirtayo, let. Bulbangan po siya. Alam na this. May scab pa yata eh. Does anyone need this? Kung gusto mo lang. Oo, sige lang, Does dahil lang. anyone need this? Moving here. Vehicle here. Disregard that. I need a most wanted contract. Eh,
Copy kaya. Stop na lang, stop na. Oh, maliit na eh. Relocate. Cancel that. Never mind. Never mind. Uy! Uy! Red door! Yun, pwede, pwede. Woo! Yung nabuhayan. Ready yun. Wala nang red ano, red boxes. Yan pala. Eh, Ah, kung binuksan mo ng maga yon, hindi red yun. Kanina hindi pa red eh. Aid station marked. Requesting Friendly Yeah, recon advanced flyover. UAV marking targets. Huwag kang lalabas Putang tol, huwag ina. kang lalabas. wala. Huwag kang lalabas. Pagpaala, wag kang lalabas. Oh, pwede ka Yan, ah. lalabas tol, Uy. tapos lock mo. Ika, isa Tapos yan. lock. Alam na lang nandyan ka eh. Pero hindi sila makapasok. Pwede pala! Putang ina, pwede Nabuksan. pala. Hindi na ako tol. GG na rin Ako rin, ulit. Sige, let's bukas ulit. Tuloy natin bukas. Bukas ulit, bukas. Oo, bukas. To be ulit. continued. Bukas ulit, bro. Continue. GG, GG boys. Thank you, thank you, thank you. GG.